Hi guys! Welcome to my YouTube channel. And for today's video, tuturuan ko kayo kung paano bumili ng coins sa Wattpad para ma-unlock natin ang mga paid stories. So, ano nga ba ang Wattpad? Ang Wattpad po ay isang website or apps kung saan doon tayo nagbabasa or maaari rin tayong magsulat ng ating mga sariling stories. Step 1. Open your Wattpad app. So, open lang natin yung Wattpad app natin. Ayan. Pwede nyo rin ito ma-download sa Play Store. Pagka-open mo ng Wattpad app mo, mapupunta agad tayo sa home. Ayan. Meron din dyang search. And meron din dyang library. Pwede ka rin magsulat ng sariling story. And ang panghuli, notification. Step 2, go to coin shop. So, para makita natin yung coin shop, kailangan po natin pindutin yung picture ng account natin. Pagka pindot mo yan, makikita naman natin ang coins. Yan. Kung meron na kayong coins o wala pa. So, ako, meron na kasi akong coins. Mahilig din kasi akong bumili ng mga coins ng Wattpad kasi mostly yung mga paid stories, yun talaga yung magaganda. So, yung mga sikat na yung mga author. Kung makikita nyo, meron tayong 9 coins, 66 coins, 120 coins, and 230 coins. Yan, katabi lang nila yung mga amount nila. Step 3, load your SIM card. Para mabili natin yung coins, kailangan natin ng load. So, sa pamamagitan ng load, tsaka pa lang natin mabibili yung coins natin. Yan, pa-load muna tayo dyan sa sari-sari store o kung saan man may loading station. Make sure lang guys na pag nagpa-load kayo, sana yung i-load nyo ay laging may extra 10 pesos. Kasi minsan may tax din kasi yung Wattpad. Or minsan kasi para din sa pag nag-load tayo, di ba may sobrang 3 pesos tayo binabayad. So, ganun din sa Wattpad. Yan, kung natanggap nila yung load mo, syempre, check muna natin yung balance niya. Kung kasya na dun sa napili nating coins. Step 4, go back to coin shop. Kung sa tingin mo okay na yung load mo, natanggap mo na siya at sakto na siya sa napili mong coins, so balik lang tayo dun sa coin shop. Open mo lang ulit yung Wattpad. Ayan ulit tayo sa mga coins. Ayan, pili ka lang dyan. So, ang pinili ko sa akin ay yung 9 coins lang. Lalabas na si Google Play. Andiyan nakalagay kung ano yung pinili nyo. Ayan, pinitin lang natin yan. Make sure na no tax na yung nakalagay sa gilid. Ayan. Kasi para mas mababa lang yung ibawas niya. Pwede nyo rin palitan yan. Kung ayaw nyo nang sa SIM card, pwede naman sa credit card ibawas, sa link nyo ng GCash o kaya naman ng PayPal. Pero wala pa kasi akong GCash, hindi ko pa siya nalilink. Pati yung PayPal ko. So, SIM card yung gagamitin natin. Pindutin nyo lang yung buy. Then, may lalabas dyan na nag-a-ask ng password mo. So, lagay nyo lang yung password nyo dyan. Then, okay na. And may lalabas din na tanong. And yes, always nyo lang. Yan, for security reasons naman yan. Okay, then, done na yung payment niya. Kung mapapansin nyo, may text message tayong natanggap. Ayan. Ayan, yan yung sinisend ni Google Play sa atin. Confirmation na nabawasan na yung load natin. Pagkatapos, balik lang tayo sa Wattpad natin. Ayan. Back lang natin papunta dun sa home natin. Ayan. Pwede na tayong pumili ngayon ng
stories na nakalock. Yun, yung mga paid stories. Try natin ngayon dito sa isa. Yan. Unlock lang natin yung may lock. Then, ayun na. Okay na. Pwede na tayo ngayon magbasa. At kung gusto nyo naman ulit dagdagan, ganun lang ulit yung gawin nyo. Sundin nyo lang po yung step na ginawa natin. That's it for today, guys. Thank you for watching my video. Please subscribe, like, and comment below. Thank you.